Wala yung sakit ni Imam. Ano po, sa vibes po, sa puso. Sa puso. Kasi naalala ko yung isa namin tinulungan na may sakit na sa puso. Tatlong buwan din namin tinulungan niya. Kaso, malala na kasi yung ano niya. Sa stage 4 na yata. Kaya, wala na kami nagawa. Hindi po nga lang. Oo. Tsaka ano, hindi siya tinanggap dyan. Kasi, ang laki na kailangan nila. 800. Sa amin din po. Ba't ganun ano? Dati libre lang naman yan, di ba? Opo. Kaya lumipat po kami ng charity. Sana mabalik sa gobyerno yan, ano? Para opo nga. Maging libre ulit. Ano po pala pangalan ni Ma'am? Casey. Magdasalan tayo lagi sa Panginoon natin para ma-proteksyon natin tayo na. Yun ang yung pinaka-apa natin, yung magaling na manggagamot talaga si Lord. Bibigyan ko kayo ng 50% discount ngayon. Okay lang po sa inyo. Thank you po. Lumapit na rin kayo sa mga ano natin, yung charity. Apo, lumipat po kami ng charity. Nag-semi-private po kami dati. Eh, sobrang laki po talaga, hindi po talaga namin kaya. So, nag-decide na rin po kami na lumipat na rin po ng charity para kayo sa paano. Wala po kami masyadong nagagastos. May gagastos din naman po, pero hindi naman po ganun talaga. Yung sa PCSO, lumapit na rin. Lumapit na ba kayo din ba sa PCSO? Try nyo po kasi nagbibigay din nyo sila ng assistant yan para dyan. Ang meron pa lang po kami yung kay congressman eh. Nasa panyata yung PCSO sa may CCP. Iwan po, nandun pa sila ngayon. Hindi ko na alam kung saan yung head office na ako. Siyempre sa dami kasi mga nangyayinatulong din sa PCSO. Yung dito sa may PCSO, dito sa may Show Boulevard, wala ba dyan? Yan ang pag-try dyan? Hindi pa po namin natatry dun eh. Mayroon dyan diba sa may Show? Papuntang Pasig ma. Yung bago mag-flyover sa tapat. Try nyo minsan. Baka may mag-assist naman sa inyo. Pero kung nire-raper kayo dun sa main, okay naman. Kasi medyo mabigat talaga yan. Opo. Yung GL pa lang po namin, yung pre-congressman pa lang po namin. Yung sa kay Ma'am, minor pa naman yata, di ba? Severe na po. Severe na. Ilang taon na si Ma'am? 22 po. Saan kaya nagagaling yung ganyan? Sakit na. Ang sabi daw po kasi ni Doc Gomez, yung dati niya pong doktor, yung tonsil daw po na napabayaan. Tapos bumaba daw po sa puso. Then nagkaroon ng komplikasyon kasi hindi daw po naiinom ng antibiotic. Kaya ganun daw po nangyari. Bumaba daw po doon sa may puso. Yung puso po ina-affect po. Pero hindi pala yung inborn yung ano na yan? Hindi po.
sa tayo. Naalala ko tuloy yung isang batang tinulungan namin dati. Ayan sila guys ha. Tuloy lang tayo guys, sana mayroon pa tayo uli may isa kahit na senior na naman o kaya pida po yun eh, para kahit pa paano makapagbigay naman tayo ng ngitin sa ating mga kababayan na guys ano? Yan, bye bye muna guys.